Bagong NFT game ang re-review natin mga boss. Ito ang Nekoverse. So simulan natin. Kung may extra time ka, samahan mo ko this Danjo the Capital Master. So may iba't ibang team dito sa Nekoverse mga boss. So maganda dito, number 1, tignan nyo yung NFT nila. May mga stats na. So talagang pinag-isipan nila yung mga characters nila mga boss. Pero siyempre disclaimer, Dior pa rin mga boss. Alright? So yan yung mga iba't ibang NFT nila. Tita mo, may attack, may defense, may speed, HP, CP, tsaka rarity. So talagang nakikita mo na. Tapos nakikita mo pa equip items. So merong armors, may thunder, merong healing. So iba't iba yung pwede mong equip kada NFT nila mga boss. So nakadepende yan sa binili mong NFT, nakadepende rin sa binili mong item sa NFT na yon. Right? So bawat hero mga boss, iba't iba yung realm nila. So meron din NEKO mutation. Lalagay mo dyan yung NFT tapos mag-mutate sila. So the reason for that is that para mabawasan yung inflation mga boss, no? So kukonti yung characters kapag nagko-combine ka, para nagfu-fusion ka. Right? So may 6 realms dito. Yung realms mga boss, yun yung mga world. So pwede ka punta sa Inferno. Yan, may Chaos Land. So talagang interesting. So nakadepende yan sa gusto mong puntahan. So yan yung mga NFTs, yun yung mga patok talaga dito sa Nekoverse na to. Ang ganda ng NFTs nila. So each Neko NFT will represent one character. So chronicle game nga to mga boss, no? Tapos meron din NEKO Lab, tsaka meron din whitelist and exclusive beta gameplay. So yun yung PvE mga boss, no? So each NEKO will have different arrival points. So endless possibilities nga to. Meron pang PvP at meron pang specializing profession. So mamaya papakita natin gameplay. Focus muna tayo sa roadmap mga boss. So yan yung roadmap nila. So ganda ng pagkaka-structure din, detailed din, pero walang dates, no? So faces lang. So yan yung docs team nila, no? Yan yung team nila. So tingnan nyo na lang mga boss. Walang LinkedIn, walang social media profiles, pero nakalito yung mga mukha nila. So nasa inyo na yan, paano kayo magre-research, right? So yun yung white paper nila mga boss. Yan yung Prologue, right? So itong white paper nila, ang pinakatingnan natin, yan yung graphics. Ang ganda mga boss. Tingnan nyo naman yung graphics. So kung ganyan yung graphics, talagang malaking potential ng game, right? So play to earn nga to. So yan yung pag nasa lobby ka. So ganyan yung style niya. So ang ganda ng pagkakagawa. Pero siyempre mga boss, kailangan mag-research muna kayo, right? Bago kayo sumali sa mga ganito. So yan yung Nekoverse NVS utility, DAO governance. So used to acquire important assets. Tapos meron din silang ASG, yung Anima spirit, alright? So yan naman mga boss, yun yung ginagamit mo pang economic activities sa group. Sa game mismo, right? So yan yung pang buy and sell mo. So yun yung tokenomics nila. Tingnan nyo na lang mga boss, no? So team 10% token, yan yung pagkaka-distribute nila. So naka-vesting din yan. So yan yung roadmap nila mga boss, at ito yung white paper nila. So yung Twitter nila, kapag nag-join na kayo sa Twitter na, makikita nyo yung public sale whitelist. So kung gusto nyo sumali, follow nyo sila sa Twitter at join kayo sa Discord nila. Ayan na. So 24,558 members ang Discord nila mga boss. Yan yung white paper nila. Meron din silang 3D white paper para makita nyo at maintindihan nyo, sinamarize nila dito. Yan o, MMORPG daw to mga boss. So multiplayer online role. So ang kinaganda dito mga boss, unang-unang nagusto ko yung graphics, tapos MMORPG pa, tapos magandang NFTs, tapos malaking potential, tapos docs yung devs. Pero siyempre maraming risk factors involved din dito, katulad ng bakit wala yung LinkedIn and social media profile nila. But that being said, I really do believe in this project. Nasa inyo na kung maniniwala kayo dito. Wala akong inano dito, no? So do your own research mga boss. Disclaimer, high risk, high reward. This is Danjo the Capital Master. Ingat kayo mga boss. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na boss, dahil marami kang malalaman na NFT tips, finances, at kung iba pa. Meron pa ako mga one-on-one coaching mga boss. At di lang yun, napaka-valuable ng ating channel para sa inyo mga boss. Ang dami nyo matututunan. Paki-replace nyo na yung trabaho nyo boss. So like and subscribe. This is Danjo the Capital Master.